Radyo dyan, ngayong hapon, Joey! Kapag karini mo na lokal na pamalaan ng Malungong Sarangani ang lahat na mahilig mag-flag contest sa kanilang lugar na lumako sa inilundan ng flagging contest na may kinalaman sa anti-smoking. Ang aktibidad na ito ay itinagoy ng LGU bilang pagpapakita ng suporta sa pagdiriwang ng 2024 World No Tobacco Day sa may tema na protektahan ng bata laban sa pagpasok sa industriya ng tumako. Sinagayan ang bawat barangay ng munisipyo na lumako sa patikbarak sa pamagitan ng paggawa ng flag na nagpapakita at pagtutulong ng mga anti-smoking initiative ng munisipyo tulad ng Operasyon Pulong, Operasyon Dikit, Operasyon Baklat, Operasyon Dakop at Operasyon Pulot Popos. Sa social media announcement ng munisipyo ng Malungon, lahat ng barangay ay kailangan magpadala ng interest pamamagitan ng pag-upload ng video sa Facebook page ng bawat barangay para makasali sa patikbarak. Habang sa likod ng pamantayan, kasama ang pagdaragdag ng mga puntos na ang banayad na social media impact na maaaring masusukat sa bilang ng mga like at share. Ako, Joey? Kare, Marami pang trabaho yun. Ba't hindi mo pa ipahinto ang gawa ng sigarilyo? Ako! yun nga Karine, pero ang dami kasi, marami nang ginawa yung gobyerno Karine. Nagmahal na ang mga sigarilyo, pero marami pa rin ang naninigarilyo. Pahinto mo, tatigil mo. Talagang gusto mo. Iyon lang. Ako, si Darwin Paginawa ng Super Radio Japan. Nagulat para sa Super Radio, DCWB. Dapat, todo! Hataw sa hapon! Yan lang rin kaya nang kinikita ng gobyerno dyan. Nabuwis na sigarilyo. Pero kung talagang gusto ng ipahinta, pag iniutos yan, ipahinto yan. Isarado lang ang gawad. Di tapos ang boxing. Ala, may tama ako. Mas malaki ang tama nyo kay sa akin. Senador Ronald De La Rosa, inaming lumagda siya sa resolusyon ng pagsuporta kay Senate President Francis Escudero. Ang detalye pero ito karinig para Bravo. Karanain namin nga ni Senator Ronald De La Rosa na kabilang siya sa 15 senador na sumuporta sa pagtuklok kay Senate President Chis Escudero kahapon. Sa pulong balitaan ngayon, sinabi ni De La Rosa na personal siyang pinuntahan ni na Escudero at Senator Alan Peter Cayetano para palagdain sa resolusyon ng pagsuporta kay Escudero. Yan ay kahapon ng hapon bago mag-umpisa ang plenary session. Lumagda siya dahil may covenant o kasunduan sila ni na Senate Majority Leader Francis Tolentino at Senator Bongo na lagi silang sama-sama sa anumang botohan bilang magkakapartido sa PDP. At sabi ni De La Rosa, nung puntahan siya ni Escudero, nasa panig na nila si na Tolentino at Go. Ikinasiya naman daw niya ang pagiging magnanimous na Escudero dahil pinuntahan pa rin siya kahit hindi na kailangan. Noon daw kasing papalagdain siya sa resolusyon o nung puntahan siya, 14 na ang kapanalig ni Escudero na higit pa sa sapat para sa Senate President nito dahil 13 lang ang kailangan o sapat na. Naiyak naman daw si De La Rosa nung nagtalumpati si Zubiri para sa pagbibitiw bilang Senate President dahil nahiya at nag-guilty siya. Nahiya raw si De La Rosa kay Zubiri dahil trusted lieutenant siya pero nabigo siya sa misyon niya para kay Zubiri na siguraduhin mananatili silang tatlo ni na Tolentino at Go sa panig ni Zubiri. Nag-guilty rin daw siya dahil sa sinasabi na tanggal si Zubiri bilang Senate President dahil hindi siya nagpatigil sa investigasyon sa leakage ng confidential information mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o yung PDEA leaks. Bagong sesyon kahapon at bago magtalumpati si Zubiri para sa kanyang pagbibitiw nga bilang Senate President, hindi umano nagkaroon si De La Rosa ng pagkakataong sabihin kay Zubiri na sumama na siya sa kampo ni Escudero. Kahapon ay isa si De La Rosa sa pinasalamatan ni Zubiri dahil hindi siya iniwan at dumilitaw karining hindi pa alam ni Zubiri na tumalo na si De La Rosa at tumagda sa resolusyon para kay Escudero. Alam mo rin pa, simple lang na magiging sagot dyan sa sabi mo. At ito'y narinig na rin nating matagal na ating mo. Sinita ko na. In politics, Yan. there is no permanent except interest. Ayun. Okay? Ito, saka wala nang gulatan pag sa politika. Tingan talaga yan eh. Anak ko po, Mariosip naman. Oo. Hindi na tayo, bata pa lang tayo na napanood natin. Oo. Ganun talaga ang kalakaran eh. Kausap mo ngayon, iba nasa sa gagawin bukas. Ayun lang. Rosa,
bilang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Ayun. Siya pa rin. Isa pa rin. Wala. Sabi kanina, may pagpunta na nakausap sa akin, humingi ng pangalit sa pag-committee. Ganun ba? Ako tingin pa namin sa radyo, DPWC, dapat ito. Hataw sa hapon! There's no permanent in politics. Only interest. Yun, mga tingin. Sino naman sa inyo ang naniniwala sa politiko na inuuna yung interest ng bayan at mamamayan? Baka sa inyo may nabobola pa. Ako'y matagal na kang pinaniwala dyan. Pag-politiko sa simano, nag-uumpisa pa lang ako, may hiling na. Philippine Coast Guard, naglatag ng oil spill bomb sa paligid ng sumadsad na aeroplano sa La Union. Christian Manyo, Gogo! Ako ang Infrastructure Production Management Office at Petro Misponte, ang Special Operations Unit at Medical Team ng Philippine Coast Guard ng pumaligtad at bumaliktad na Cessna 172 plane na pagkakasakot ng barangay Canapoy at San Fernando, La Union, sa report ng Coast Guard and Trade Hardware Sir Luzon mula ay nagsagawarin ng 8 na mga biktima na sakay ng aeroplano ang nagdadala sa Loma Medical Center para sa atensyon medikal at upang maiwasan ang pagkalat ng langis mula sa aeroplano ang naglaman ng oil spill o ang CCTV at mobile ay habang dalawang Airport ang alas 8:23 ng umaga, ngunit nagdeklara ng emergency ang piloto nito at sumadsad lalamunan sa dagat at bumaliktad. Ako, Christian Mario ng GMA Operadio, DPWB, dapat totoo. Hataw sa hapon! Yung Provida, Christian Manyo! Dating Timed Secretary Voltaire Batenda, pinatawag ng kamera. Ang sana ng koto, mga kaibigan, na sinasabi sa sanduan, hinggil sa adventure. At sino ba kang nakipagkasya ng mga tanong sa magsasunod? Isa, Adam Tanjamali, Gogo! Itinatawag ng mga komisyon ng Kamara ang Defense Secretary noong administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino na si Voltaire Gazmin. Ito'y kaugnay sa sabing CPP ay nasubukan ng Pilipinas sa China na hindi magdadala ng construction materials sa PR Sierra Madre sa bahagi ng Ayungin Shoal. Sa pagdinig ng House Committee on National Defense and Security at Special Committee on the West Philippine Sea, nagpusyon si Acting Chair Sparkling Representative Franz Castro na ipatawag si Gazmin para bigyang linaw ang nasabing usapin. Una ito kasi Karinet, sinabi ni dating Executive Secretary Salvador Mitagaya na merong nakalipas na commitment si Gazmin kay dating Chinese Ambassador to the Philippines, Ma Keqing, na ang pagkain at tubig lamang yung dadalhin sa PRP Sierra Madre mula noong 2013 o panahon ng Aquino admin. Nakuha umano niya ang impormasyon mula sa isang opisyal noon na hindi naman matandaan ni Mitagaya. Sinabi naman ni Mitagaya na ipinagpatuloy ito at nirespeto ng Duterte administration. Diin pa ni Mitagaya ang kasunduan ay pinasok ng administrasyon bago pumasok ang dating Pangulong Duterte. Nang matanong naman ang Department of Foreign Affairs o DFA, sinabi ng kinatawan na hindi sila aware sa 2013 commitment sa Ayungin Shoal. Samantala nagdaos naman ang Executive Session and Joint Committee dahil may ilang mga issue na pag-uusapan hinggil sa sitwasyon ng PRP Sierra Madre. Ako di sa Rendayo Mali ng GMA sa Radio CWB, dapat totoo. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Flanax. Pag may pangampas sa pain medicine, maging panatag. Mag-Flanax. Hataw sa hapon! Eto ito! Pansamantala na pag-aalam ang ataw sa hapon, babalik ko. Alas 2 hanggang alas 12:30. Pero mamaya nga po, huwag niyong kaliligtaang samahan pa rin ako sa ating Vital Balita, mga kapuso, alas 5:30 hanggang alas 6:30 po ng gabi. Diyan o Manila din nakasama at ang dalawang sikat, Wendell
at saka si Vic. Ako po si Karen ng Santa Cruz na Reyes, ang magandang hapon, maraming salamat. Ang tabayanan po ninyo ang hataw sa hapon. Pangunahon po mga ang servisyo testa, mga kapuso, ay pangunahon ni Cafe San Gabriel, ang tunay na diwata sa hapon. Kasama niya, mga kaibigan, wala yata siya kasama ngayon. Solo ni Cafe San Gabriel ang kanyang programa ngayon. Thank you, and babu. Hataw sa hapon. Attorney Romy Macalintal at Attorney Rowie Daroy. Alas 3:30 ng hapon, siksik sa pagbabalita, hindi pa huli. Super Balita sa hapon, Rita Ram Domina at Kay Morales. At alas 4 ng hapon, walang humpay na talakayan sa maiinit na isyu ng lipunan. Ang hatid ng Double Weg sa Double B. Salvacion at Weg de la Peña. Pagdating ng alas 5:10 ng hapon, inyong makakapiling ang King of Talk ng Pilipinas. Fast Talk with Boy Abunda. At pagsapit ng alas 5:10 ng hapon, kasama si Rene Santa Cruz sa Big Time Balita. Pinalakas na hapon! Mas pinalakas na mga programa sa hapon ng Super Radio DZBB 594. Pinalakas na hapon! Mga kapuso, mag-uumpisa na ang bagong proof of purchase promo ng GMA. Ang Kapuso Big Time Panalo. Mahigit 8 million pesos ang ipamimigay sa Kapuso Big Time Panalo. Ang mga setting of entries ay magsisimula sa April 27 hanggang July 5, 2024. Maaaring mahulog ng entries sa mga participating Mercury Drug branches, piling Pure Gold outlets at GMA Regional TV at radio stations. Mag-ingat sa fake news, fake Facebook accounts or scam text. Tutok lang sa GMA o bumisita sa facebook.com/GMA Promos at microsite na promos.gmanetwork.com/GMA Promos. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang, walang iwanan. DZBB, Oras alas 2:33 ng hapon. Servisyo sa radyo, servisyo on the spot, SOS sa Super Radio DZBB. SOS, servisyo on the spot, SOS. Usapin ang pagpapatitulo ng lupa. Anong paraan? At anong tanggapan nga ba na siwa rito? Nilalaman po yan sa tatalakay ngayong hapon. Kasama ang kinatawan ng Land Registration Authority o LRA. Kaya mga kapuso, tutok lamang po dito sa programang hatid sa inyo ang serbisyong totoo, serbisyong may puso. Ito ang SOS, servisyo on the spot, SOS. araw po ngayon ng Martes sa 21 ng Mayo, 2024. Magandang hapon. Ako